Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan sa ika-5 hanggang ika-11 ng Abril. Ang tema para sa mga gaganaping pagdiriwang ay Sakripisyo ng Veterano ay Gunitain, Gawing Tanglaw ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran. Para sa mga karagdagang detalye, i-like lamang ang Facebook page ng Philippine Veterans Affairs Office, #Kagitingan2019. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Katropa, magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa ating palatuntunan. Ito po ang Balik Loob sa Pagbabago. At ako po ang inyong lingkod, Belle. Sa atin mga katropa, hanggang alas 5 ng hapon ay magsama-sama po tayo dahil ngayong araw na ito ay punong-puno naman din ang ating palatuntunan, lalo na po sa mga kaalaman kaugnay po sa mga aktibidad ng ating pong task force Balik Loob. Ayan, headed by of course the indefatigable, sabi nga namin na leader, na chairperson, na walang iba kung hindi si Undersecretary Reynaldo Batumapagu. Ayan, so mula po sa Department of National Defense. At katuwang din po nila mga katropa, yun po namang ating iba't ibang mga lead and partner agencies ng ating pong ng task force Balik Loob, at sila po ay mula sa iba't ibang tanggapan ng ating pamahalaan. Na ngayon po naman syempre tayo po may task force Balik Loob, meron na ring national task force. At mga katropa, ngayong hapon ito sa ating palatuntunan, syempre hindi naman mawawala ang aking partner na katropa, walang iba kundi si Katropang Czarina. Katropang Zar, magandang hapon. Hello. Ayan. It's nice to be back sa on-screen and on-air. Yes. Alright. Magandang hapon po sa ating mga tagapakinig at sa mga nanonood sa ating Facebook Live at YouTube Live. Ayan, oo nga naman, diba? Baba mo ng konti para medyo makita yung kabuuan ng iyong napakagandang mukha. Sorry. Ayun, okay. Diba? Ayan po. Mga katropa, syempre kami po merong magkakaroon ng mga tatalakayin nating bagay. Yes. Last week kasi, nasaan ba tayo, di ba? Pwede na ba po natin sabihin? Oo naman. Pwedeng po i-share natin because nandito po tayo ngayon live mga katropa mula na sa ating Studio 2 ng Media and Civil Affairs Group ng DWWD. Siyempre ito po ang Studio 2. Live po kaming napapanood ninyo. So last week nga ay meron tayong 1 week yun na coverage. Okay. Sambales, sa Subic. Yes, sa Subic, Zambales. So, yun po ay ginawa sa parang yung holiday village doon. So, marami tayong mga nakasama. Actually, ikaw ba, na-enjoy mo yun? Grabe, sobrang na-enjoy ko po yung 1 week na naman ako behind the camera. Yes. Kasi ako yung one-man team. Right. Oo. At ang enjoyment na sinasabi namin mga katropa, yung pakikisalamuha, po. Kasi talagang all work, yeah, diba? Really.
Tapos, marami tayong na-meet na mga, marami tayong na-interview. Mula sa ano yung mga, ang mga na-meet mo na parang nakasalamuha mo talaga, mula saan? Actually, from different, what do you call this? From different regions, yes. Different provinces na sa iba't ibang mga rehiyon dahil nga nationwide yung ating workshop and yung conference. So, talagang nakasalamuha namin ni Katropang Belle at kasama pa ang iba nating mga kasama sa Task Force Balik Loob Secretariat ng iba't ibang klase ng mga social workers and mga ibang tao pa na involved sa ating task force. That's true. At ayan, yung sa AFP, syempre nandun din sila, yung mga mula po naman sa Philippine National Police at mula po sa Armed Forces of the Philippines. Kasama po sila doon. Meron silang, ang mga aktibidad na yun kasi, para lalong ma-improve po, yung mga serbisyong ipinagkakaloob po ng Task Force Balik Loob. Ganun na rin po ng National Task Force, yung mga clusters na yun, na meron ng National Task Force. And dahil dyan, syempre yan po ay suportado ng chairperson ng Task Force Balik Loob, mga katropa. At yun yung mga provincial social welfare and development officers nila, yung mga project officers, no? Ayan, mamaya meron tayong video na ipapakita na ito naman ay video tungkol sa Happy Home. Hindi ba? Dahil yung kung inyo pong natatandaan, si Ma'am Valyar ay ating nakapanayam, di ba? Ikaw ang si Sar po ang aming hero during that entire week, no? Lahat ng pictures namin at lahat ng videos namin ay mula po sa kanila. Ngayong araw naman na ito, syempre ay meron din po tayong makakasama, pero ito po ay taped interview namin, mga katropa. Ito po ay taped interview with the Undersecretary of DILG. Siya naman ay si Undersecretary Bernardo Flores. Ayan. So, mamaya, amin pong tutunghayan yan. Maya-maya po aming ihahatid yan. Siguro, ang importanteng matalakay din natin kung bakit yung mga social workers na siyang humaharap dun sa Happy Home, diba? Ay nag-aral sila nag-train sila tungkol sa ICLIP information system. So, pag sinabi bang information system, ikaw sa anong pumapasok sa isip mo, di ba? Parang napaka-ano po niya, it's really hard, parang napaka-technical na bagay na kailangan mo talaga siyang, you have to sit down and then learn from it talaga. Kaya naman, ang dami rin nating dalawa at marami pang iba na natutunan regarding that. Dahil, nakita natin, no, na Katropang Belle yung naging problem na parang hindi pare-parehas yung nagiging sistema ng bawat ng probinsya. Kaya parang meron silang sariling sistema and kaya naman kinonduct ito ng DILG ay para naman magkaroon ng isang sistema na magagamit ng lahat para pagkuhaan na ng mga data and everything. At isang data na lang. Correct. At saka siguro po, later on di ba, as they improve, yung parang, yung data dito, madali nang ma-confirm kung halimbawa ang data ng isang, sabihin na natin, yung rebel returnee, probably, no? Or yung FR. Yung FR, yung former rebels na halimbawa ay nag-apply ng ICLIP, hindi ba? So, yung kanyang data ay nandun, tapos ma-access na ng ibang region din. Confirm na, ito sumuko, iisa lang. Para po naiwasan yung una, siguro yung sinasabi nga nilang duplication, saka madali pong monitoring. Na importante naman para sa Task Force Balik Loob Secretariat na nagmo-monitor nitong lahat na yung pangkalahatang yung pangkalahatang updates regarding task force or ICLIP. Yun. Ang importante dito is parang, di ba, connected na sila nationwide. So, madali na talagang mag-exchange of information din, di ba, ng mga data na nandun. So, yun pong ICLIP information system. Ibig sabihin, ibig sabihin nito, isa lang, di ba? Talagang tuloy-tuloy yung pagpapaunlad. Very much. At napakaseryoso sila na sa pagpapatupad
magpatupad ng mga ganito mga programa para naman mas mapadali yung buhay. Hindi lamang nung mga nag-encode or nung mga social worker, kundi pati na rin yung mga former rebels na para mapabilis yung proseso, imbis na magtatagal na titignan pa yung file sa ganito, sa ganyan, sa ganyan. It's just one click away. Oo, kasi parang kasi kung minsan, halimbawa wala sila dun sa, kung halimbawa wala pa itong information system na ito, syempre pagka, yung tawagan, although sinasabi nila, madali na lang sa teknolohiya. Kaya lang kasi minsan, may mga bagay, no, na hindi talaga nako-confirm agad or merong mga dokumento na kinakailangan kunin pa sa kung saan. Kung nakapasok yun, konektado na pati sila, madali na lang yun Madali na lang nilang may ko-connect. Actually talaga yung parang point nung buong thing para para magkaroon ng isang sistema. Ang effort na yan, konektado na sila. Para naman mas mapabilis, mas mapagaan, at saka mas mapaganda pa natin yung mga serbisyo na pwede nating i-offer. One of the example is yung Happy Home nga. Oh, yes! Nakaka-excite talaga. Alam mo, ako na-excite ako just thinking about yung yung pag-tour doon sa Happy Home, actually. Lalo na yung kinukwento ni Miss Valyar, no, na ating pong nakapanayam, at siya po naman ay talagang natutuwa ako kasi yung commitment niya talaga. Talaga. Nakita mo talaga sa mukha niya na ako dahil behind the camera lang ako talaga nakikita ko yung mga facial expressions ng mga bawat na interview namin from USEC to ASEC to the simple project officers. So, nakikita mo talaga yung concern nila sa bawat isa, sa bawat former rebel na naka-interact nila. At syempre naman yung talagang ginagawa nilang effort para mahikayat yung mga tao or para mas mapabilis yung proseso ng kanilang pagkuha ng mga benefits, yung iba pang mga benefits na mapapakinabangan nila. Yan, ako. Ay, by the way, batiin natin all the way from, bumabati sa atin. Welcome back, Katropang Czar. Sabi ni Bea. Hi, Bea! Nasaan ka ngayon? Paramdam ka naman kung pwede kang magbigay ng ula at magbigay ng update. Maraming salamat, Katropang Bea, for filling in. Napakasaya. Diba? At syempre, yung pagsama niya last week ay umpisa na ng kanyang pagsama sa atin. Hindi nagtatapos ang kanyang appearance. So sa pagbabalik niya galing dyan sa South, pwede naming banggitin, naroon siya ngayon. Pwede ba? Naroon siya somewhere in the South. Bukas, sa Webes, pagkukwentuhin natin siya. Kung pwede siyang magparamdam ngayon, magkaroon ng report, why not? Katropang Bea. Di ba? So nag-hello siya. Syempre, kami po ay bumabati at nagpapasalamat sa lahat ng mga nakasama natin. Mga katropa, sa mga susunod na edisyon ay abangan nyo po ang aming mga naging panayam. Ibabahagi po namin yan sa inyo para po lalo ninyong makilala ang Task Force Balik Loob. Ayan. At syempre, yung ating mga katropang mga nag-aabang dyan ng mga iba pang mga impormasyon or meron kayong mga katanungan, maaari na po kayong magpahatid po ng inyong mga katanungan. Mga katropa, amin na pong ihahatid sa inyo ngayon ang aming pong naging panayam sa Undersecretary ng Department of the Interior and Local Government na walang iba kung hindi si Undersecretary or si Yusek Florese. At yan po naman mga katropa ay handa na ba tayo? Ayan, si Katropang Erwin, maraming salamat ha. Ayan, siya naman ang aming bayani ngayon. Narito po. Correct. And maraming salamat din kay Katropang Ronald, kay Katropang Dexter, Katropang Leonor. Ayan, sa ating technical side. Katropang Regine, syempre. Maraming salamat po talaga. Every episode nandito po kayo. Maraming salamat. Ayan. And ayan magandang hapon po mga Katropang Belle at Czar. Ayan, Castor P. Castro Mayor. Magandang hapon. Ayan. So, mga katropa, narito po at atin na pong tunghayan ang aming panayam kay Yusek Florese ng DILG. Katropa, kasama po natin ngayong hapon
sa ating palatuntunan balik loob sa pagbabago. Ang Undersecretary mula po sa Department of the Interior and Local Government, walang tawag na si Undersecretary Bernardo Sir, magandang hapon and welcome sa palatuntunan. Sir, unahin ko lamang po yung para po maunawaan ng lahat, yung gaano po talaga kahalaga ang ICLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program para po makapit natin ang kabayataan. At syempre, kasunod po ay ang kaunlan na naman ang ating sa Pilipinas. Una, just to give you a backgrounder of ICLIP, how it became ICLIP. Yung una kasi, yung past administration, meron na tayong CLIP which is a Comprehensive Local Integration Program. But then this administration, nakita natin na may kulang dun sa CLIP na yun, yung program na yun. So ginawa natin siyang enhance, so in-expand natin yung programa. So, anong pagkakaiba nito? Unang-una, yung dati kasi basic lang. And then walang provision for housing, and then walang firearm remuneration. Pero ngayon complete package na Ang clip po ba sino noon ang nagpapatupad, sir? Interagency din. Pero ngayon mas marami na tayo ngayong agencies. Of course, we have the DILG, the DND, the Office of the President, then the OPAP, then the NSA for the shelter. Okay, so gaano siya ngayon, paano ito nakakatulong para maging mapayapa po? Yun po bang pag-encourage natin sa mga rebelde na magbalik loob? Yun po ang masasabi ninyo na bibigay po yan at paano later on kaularan natin? When we started the program, during the start of the administration of President Duterte in July 2016, 2016, yeah. Nakita ka agad ng mga ating mga kapatid sa bundok na napakaganda ng program. By that time, at that time, nare-realize na rin nila na hindi naman sila talagang mananalo sa gobyerno. They have been fighting this for 50 years, and yet, ano nangyari? Ang ginagawa kasi sila, they are being enticed by their comrades with false hopes, false promises, and false ideology. No, ganun sila So parang sa tingin nila, based dun sa mga testimonies ng mga nag-surrender sa atin, ng mga former rebels, na-feel nila na linuloko lang sila Ang sabi sa kanila is bibigyan sila ng lupa, bibigyan sila ng bahay. Pero after all those years, asan yung lupa, asan yung titulo, asan yung bahay? But this time, yung gobyerno nagbibigay sa kanila ng outright, Di ba? Meron na agad 5,000, may 15,000, yung immediate assistance, then may 50,000 for the livelihood. Bibigyan pa sila ng livelihood, ng shelter through our NSA. So sa kumakakita ng gano'n. So napaka-perfect ng timing nung that time na medyo medyo frustrated na sila sa movement. At nakikita naman nila na mali talaga yung kanilang ginagawa. Una sinasabi nila, nakikipaglaban tayo, nakikipagpatayan tayo sa kapwa natin Pilipino. Wala naman silang kasalanan. Actually, meron lang sinasabi sa atin yung ating mga nag-intay sa kanila na may mali sa gobyerno. Nalabanan natin. Why not just help the government? Di ba? Parang yun ang gusto nila. Na-realize talaga nila na mali yung pinaglalaban nila. That's why, katulad niya ngayon, ang dami na nag-surrender Based dun sa figures natin, as of latest, 9,865, I think. And then out of it, ang nabigyan na natin is 1,740 na benefits, yung mga beneficiaries. Both yung armed component nila, tsaka yung mga militia. So, ang dami na. Ang remaining na lang ng based dun sa estimate ng ating intelligence is 3,000 na lang So more than half na yung nakuha natin. So kukunti na lang natira So yun ang nakikita nating success nitong program na ito. Sir, bilang miyembro ng DILG, ano naman yung role ninyo dito po sa pagpapatupad talaga ng specific na mga
aside from being member of the task force, yung task force Balik Loob, and then the clip program, may kanya-kanya kasi clusters din, no? Kami sa local government, no? Very yun na namin ngayon, yun ang focus namin ngayon. Kasi after 50 years na nakikipaglaban tayo, ipaglaban yung NPA sa atin, nakita natin we failed to engage the local government units. Ang sabi nga namin dito, we realized na we cannot fight this alone through armed component, the armed forces and the police and all other uniform services. We cannot do this alone. That's why ganun nag-drag 50 years. Bakit may kulang? So, kasi parang nagkikipaglaban tayo, pero nananalo tayo. In terms of number, of course, you cannot compare the strength of the NPAs versus the armed forces and the police. Pero and yet, hindi tayo naging successful. Hindi natin totally natanggal sila because yun nga may kulang Yung basic services na dapat ipapatupad, dapat ma-implement ng ating mga local government units. Yun yung kulang nakita natin. That's why ngayon, ni-engage na natin sila. Yun ang important part ng DILG. Yes, sir. So kasalukuyan, pinakatutupad ninyong activities? Dito sa program, tinutulungan natin lahat yung mga components. Unang-una, once nag-surrender or once bumalik yung former rebels through the armed forces, through the police, or through the community, tatanggapin ito ng ating LGUs. Supposedly sila yung magpo-process. So meron naman tayong dinownload sa mga local units na pera para i-process ito. Then yung armed forces at yung PNP will take over. Titignan nila, i-verify nila kung talaga nga bang rebelde ito. Yan. So that will be the start. Meron ng sariling identification yung tao kasi puro aliases naman yung ginagamit nila, wala silang ID. So bibigyan na natin sila ng IDs. So parang part na sila talaga ng kabayanan. No? So yun ang pati yung sinabi ko nga kanina, yung importance nun, yung ini-involve na natin yung local government units. After all, yung sa composition ng Eclipse sa local level, ang chairman is the governor. Kasi yung dapat tumulong lang yung armed forces o yung PNP. At the forefront is the local chief executive or the LGU. Yeah. Okay. And then, sir, maisingit ko lang, kasi mahalaga sa programa nito ang budget. In terms of budget, paano po yung budget nito napakalaki ng budget nito through the funds of the President. Oh, I see. So, galing mismo sa Pangulo. Galing mismo sa Pangulo, no? Unlike before kasi, ang hirap makakuha ng pondo kasi we have to get from the different agencies. And then, hindi naman kalimitan na approve ng DBM. But this time, yung I don't know the source of this, pero parang contingency pa lang yata na kasi so out of that funds, biro ang dami natin na ibibigay. Ibig sabihin, sir, mula sa pera ng Pangulo talagang direct. Direct yeah. Pero meron ding material component through it used to be with OPAP, yung ating pamana. Right. Yung building bridges, roads that could address the issues that being raised by the NPA, yung basic services na hinihingi nila. But this time, ibabalik daw sa OPAP. Kasi meron din sariling mandate kasi yung DPWH, binigay sa DPWH. But this time, ibabalik na sa OPAP. Yes. So pinakaulad yung community mismo na. Yes. So, priority ito yung mga infested areas. Yun yung mga lugar na karaniwan hindi na aabot ng gobyerno.
So ngayon at least makakapag-business na sila. Yes. Kasi meron na tayong kalsada, meron na. That's right. Okay, napakaganda nun, sir. And another thing, sir, is the timetable. Kasi you were saying na, dapat matapos ito bago matapos ang term ng presidente. Is that true? Paano po yung, kasi para po yung remaining 3,000, matatapos nila within the term of the president? Or can this go on even after the presidency of President Duterte? Unang-una, we have decided na yung pwede lang mag-avail nito is yung naging rebelde until 2018. Yung last year of December 2018. Hanggang doon na lang. In other words, kasi baka mamaya na-entice yung iba eh. Nakasasali na kami sa movement para lang makaklaim kami ng ng package ng benefits. Pero hindi ganun eh. We have decided na until December December 2018 ang covered ng simula July 2016 hanggang December. Yun yung yeah. And hindi naman tayo hihinto doon. Even after the term of the president, like to see it as a program na masusustain natin. In other words, ano lang kung ito lang kasi bibigyan lang natin ng package and then after that, wala na. Hindi walang sustainability. So, yung livelihood program, yun na yung magbibigay ng sustainability para continuous yung program. In other words, kung hindi natin gagawin yun, babalik lang sila sa mundo kasi naubos na nila yung pera nila. So, yun ang objective natin. While it's true na kukunti na lang, 3,000 na lang per estimate. Pero kahit maubos to, pag hindi mo in-address yung issues like poverty, injustice, yung mga sinasabi na illiteracy, and then others, pag hindi mo ito sinolve, wala. Babalikan. It will be a recurring program. So, kanino niyo binigay yung responsibilidad na i-monitor yung mga nagsisuko? Sino po? Parang minomonitor niyo po ba sila? Like the local governments po ba? Minomonitor na itong mga nagsisuko nito ay nandito sa area? Yeah. Ang procedure kasi is they will be given a temporary shelter, which we call the halfway house. Yes. While in the halfway house, pinaprocess na sila, and then train na sila either by TESDA, by DSWD, or by other agencies. Train na sila buong pamilya. Kasi hindi lang pala yung rebelde ang kasama sa program, including their families. So yun ang kagandaan naman magkakasama na sila sa halfway house until such time na mabigyan na sila ng permanent shelter. Sa ngayon, ang ginagawa, kung hindi man sa halfway house, doon sila sa kampo ng armed forces, doon sila tumitira hanggang pinaprocess sila. So until such time na mabigyan na sila ng bahay. Sir, yung remaining na 3,000 na hindi pa sumusuko kapag sumuko po sila, let's say, from this time until 2020 pa sila nakapag-posisyon, process pa rin po ba sila other equal? There will be another program, yeah. We have to be definite dito sa ating time frame. Otherwise, magdadalawang isip pa kasi sila and later na lang kami mag-surrender. This is the right time actually. We do not know. The next president may not be diba? So napakaganda nun kasi ngayon ang presidente natin, pag sinabi niya bibigyan ko kayo ng bahay ng Diyos. Very, very supportive. Nakita naman nila yung sincerity ng presidente. Lalo na sa Davao. Actually, hindi naman dahil sa maraming rebelde doon, pero nakita nila yung sinceridad ni Presidente. So, mas marami yung surrenders from Davao, sa mga provinces doon. Dati sila yung kumakalaban during the time. Nakita naman nila yung sincerity ni Presidente. Yes, sir. So, sir, ano kayo na mensahe ninyo dun sa mga nagsusuko na pinaprocess na yung kanilang mga papers o yung una yung mga nakatanggap na ng benepisyo, tapos yung mga pinaprocess pa lang at yung hindi pa nakaprocess. Ano ang mga mensahe nyo sa kanila? Unang-una, I'd like to congratulate them. No? Tama yung kanilang desisyon.
Hindi naman natin sila hinikayat na magbalik sa atin, magloob sa atin just to be able to get the benefits. Hindi yun na reason na yun eh. Ang nakikita nila, no, not the reward. Nakikita talaga nila na mali yung pinasukan nila. So that's one. Kasi dalawang bagay lang pwede mangyari sa'yo eh. Either mamatay ka or mawala ang pamilya mo o mawala ka sa pamilya niya. So, sira na yung pamilya mo. Dalawang bagay lang pwede mangyari. Isip nila na, hindi na kami mananalo sa gobyerno. Eh, bakit kami magipagtuloy pa magipaglaban? Diba? So, tama yung kanilang desisyon. Ngayon, ang mensahe ko na lang sa kanila, sana ihikayat nila yung kanilang makasamaan nasa bundok pa. Ma-relay nila na yung ginagawa ng gobyerno ngayon. Kasi nakikita nila, andito pala yung gobyerno eh. Tumutulong pala sa amin eh. Bakit? So yun, sana ang gawin nila, na ihikayat din nila yung mga kanilang mga kasamaan pa na sa. Yun namang nandun pa sa bundok eh, you will not regret. No? Ito na yung pagkakataon. Just let us take advantage of the political will, of the sincerity of the president. Yun, tingnan natin. Wala namang makawala sa'yo, di ba? Bibigyan ka pa ng benefits. Kaya saan naman nakikipaglaban ka dyan? Nakikipag-away ka, nakikipagbarilan ka, kapwa Pilipino. As mula ka na, tago-tago ka. Habang nagtatago ka, yung pamilya mo, hindi mo na asikaso. So, ano papakain mo sa pamilya? Ano ang ipagpapaaral mo sa kanila? So, this is the right time. So, please. Yes, sir. No better time than now. Yes, you know. Let's see. Kasi sabi nga na, there's a reason why it is called the present. Di ba? Yeah. So, dapat samantalahin nila. Anyway, sir, yung tungkol pa rin sa timetable, kasi sabi nyo nga, pinapatuloy ninyo sila sa halfway house. Mga gaano katagal po yung pag-sustain nila doon? Yung parang mula sa pag ma-process yung kanilang mga beneficio. Depende ba yan? Or meron talaga kayong target na time para maibigay sa kanila? Yung assessment na ginawa natin through the Secretariat ng Task Force BALIK LOOB, sila Colonel Antonio, in-assess natin, in-evaluate natin yung performance natin noong 2018. In January, nagkaroon kami ng meeting. Re-evaluated it. Nakita naman natin doon na meron pang, while the program is successful, meron pa rin pagkukulang eh. Unang-una, yung sinabi mong time frame. Yes. Unang-una kasi, napakahirap din na yung JAPIC, yung Joint AFP, PNP Intelligence Committee. Yeah, committee. Hindi nagtatali yung pangalan, unang-una. Kasi wala naman sila yung gumagamit sila ng alias. So how would they know na ito yung talagang tao na to? Baka fake to. So doon minsan medyo tumatagal yung And then another thing, kaya nga ito nagagandak tayo ng training is yung firearms na sinusurrender nila. Hindi yung ating mga committees hindi pa masyadong bihasa how to value o yung evaluate yung barrel. Dati kasi pag short firearm ganito ang bayad niya, pag long firearm ganito ang bayad. Pero this time by caliber, by type of firearm. So may kanya-kanyang remuneration. So yun ang kaya nagkanak ng training ngayon. Ibig sabihin meron naman kasi nila. Because of the process and of course the validation. Yeah. So dapat siguro yung truthful na rin sila, advice natin bigyan niyo yung punay, di ba? Mga puro paltik. Although talaga gumagamit naman sila ng paltik eh. Pero whatever. Ang basta importante naman, sincere sila na sumuko sa atin. Okay. So lastly, mensahe ninyo para dun sa mga partners ninyo in implementing ICLIP? I'd like to congratulate everybody. Yung nagbuo si Presidente ng Executive Order 70, yung Ending Local Communist Armed Conflict. Even bago pa nabuo yung EO 70 na yun, yung ICLIP nandito na. Ginagawa na natin yung dapat gawin doon sa LCAC na yan, sa EO 70. Ang ganda nga eh, kasi tumbok na tumbok eh. Tapos nakita na natin doon, successful yung program. This will contribute to ending insurgency nationwide.
At hindi lang naman tayo nagpapasuko, hindi lang tayo nagbibigay ng packages. We are transgressing in other clusters. Kasi yung EO70 is composed of 12 clusters. Unang-una na doon yung local government empowerment, and then yung international international engagement. We have the localized peace talks, and then the ICLIP yun. Kasama to talaga yung ICLIP. And all others. No? Yung DILG, sila ang in charge kami yung in charge sa local government empowerment. So, I'd like to congratulate really yung members ng ICLIP. Napakaganda. Nakikita naman natin, ang dami nag-surrender, ang dami And call for maybe strengthening pa yung inyong... Yes. Although, meron pa rin tayong pagkukulang. Kaya nga ito yung purpose natin ng training ngayon. And with that, sir, we would like to thank you for being with us ngayong hapong ito. Good luck po sa inyo, sir. Good luck po sa ICLIP. Maraming salamat. Thank you very much, Belle. Mga katropa, yan po. Sa mula po dito sa Sandales. Alright, mga katropa, yan po, si Yusek Florese. And thank you very much po, Yusek Florese, at sa lahat po ng mga taga-Department of the Interior and Local Government. Magandang hapon, mga katropa dyan, ano? Yes. Ayan. So, ayan. Ako, alam mo, katropang Czar, natutuwa naman ako kasi may mga nagpapahatid nga ng mga pagbati. Hello, Miss Yolanda Rimando. Hi, Miss Belle lang daw, sabi niya. And of course, no, si Sarge Castro, nabati na natin. And ang ating katropang Paula. Ayan, ang aming nakakamiss kay Katropang Paula. Syempre, miss natin si Katropang Paula naman. And Katropang RJ, you take care of our katropa, okay? Yes, ayan, please, Katropang RJ. Oo. And syempre, na rin natin, sino nga yung, nasa isa pang kasama ngayon naman, bagong kaibigan, who happens to be a cousin naman din ni Katropang yes. Binisto ko daw, okay. Anyway, so, at meron daw nangangamusta po kay Katropang Czar, sabi ni Chris Pascual. Sagutin mo na, nangungumusta Okay naman, hello, Chris, Sarge Adonis. At saka, sino pa? Yung mga nagpapakamusta sa'yo. Si Sarge Joshi. Oo nga, yes. Mga kasama natin sa Subic nung last week. Yan, inalagaan nila ako at saka yung mga, sila Colonel. Sila Lieutenant Colonel. Si Lieutenant Colonel, syempre, naman. Aristotle Antonio. Yes, salamat. Okay na po ako. Hindi po siya kung ano po yung iniisip natin. So, okay na tayo. Balik trabaho. So, hold that thought. Yes. Okay, musta po, Katropang Paula nga. And then, sumagot naman siya. Okay. Maraming salamat po sa lahat ng bumabate. And kung meron po kayong katanungan, meron po kayong gustong ipasabi sa amin, ayan, pwede po kayo mag-comment sa aming Facebook Live sa Katropa. Of course, Katropa DWWD-CRS. Ayan. Okay. CRS Virtual TV. So, syempre naman, lagi nyo po kaming aabangan dyan. And, alam nyo, maraming salamat po. Alam ko, marami kayong natutunan po. Marami tayong natutunan. Yes, sabay-sabay po tayong natutunan. Oo, yung impormasyon na galing po kay Yusek Florese. At sinasabi niya kung ano yung mga maaaring mangyari nga po dun sa mga former rebels. Yes. Magandang bagay po na mga nangyayari sa kanila. And even yung pangangalaga dun sa kanilang mga natatanggap na benepisyo is pinaalala din niya, di ba? And not only that po, nalaman natin na even before pa pala, meron ng mga gantong efforts ng ating gobyerno para naman mapababa na yung ating mga kapatid na nasa kabundukan. Ngayon, parang in-enhance lang natin, parang mas pinabilisan natin or mas naging concrete. At mas marami. Yun, ang ating ginagawa para naman mas mapababa sila. Maingganyo sila na bumaba. Yun. So, yung mga bagay na yan po, kaya nga dati ay clip nga lang daw yan. Ngayon ay e-clip kasi nga enhanced na. Yun din po ay pinaliwanag nga ni Yusek Florese. And syempre yung mga yung kanyang isang bagay na hindi ko malilimutan kanya talagang sinabi nga ay yung na-address na kasi kung ano man yung mga issue ng
yung mga Yes. ng rebels Exactly. dati, diba? So, itong former rebels ngayon, ayan, alam na nila ngayon na kung yung mga issue nila, naharap na, nagawa na ng paraan, naayos na ng present government natin. Exactly. So, ano pa nga ba naman, wala na daw nga silang rason Yes. to stay there, di ba? Yeah. Parang pinahihirapan nyo na lang ang inyong mga sarili. Exactly. Yun. Tapos ano rin po siya, parang nagkaroon din siya ng realization na hindi na tayo yung pasuko lang ng pasuko and hindi Correct. natin talaga ginagawa kung ano yung root cause kung bakit sila umaakyat. Yes, With that's this true. administration, with this program, yung e-clip, na-address na kung ano talaga yung root cause, which is poverty at Yes. saka yung kawalan ng edukasyon. Yun yung mga bagay na ina-address natin ngayon sa At ibinibigay sa yes, kanila. na para ma-prevent, hindi na tayo yung paano ba? Hindi na tayo yung reactive. Nag-aalo na Correct. tayo ngayon root grassroots. At ang tawag. yung parang yung advanced mag-isip Yes, kumbaga, very diba? Alam na nila. advanced na, ini-advance. Alam na nila, ina-anticipate na nila Yes. kung ano yung mga maaaring maging pangangailangan. Yes. And syempre, dito ang isang magandang bagay dito ay kasama ang pamilya. Binigyan Yes, din po yan ni Yusek exactly. Flores, hindi ba, na hindi lang ito sa former rebels kundi maging sa kanilang pamilya Exactly. din. Kasi 'di ba, naman may libreng edukasyon, Tama. hindi ba? So, hindi lang para dun sa former rebel, kung Yes. hindi para rin dun Sa sa, pamilya pamilya nila. niya. Oo. So ano pang hinihintay niyo? yes, and then yung business, hindi ba? Pag Exactly. nag-business sila, tinuturuan sila ng Tama. DTI, Yes, di ba? yes. Tapos ang TESDA is also there para to train them dun sa Yes. mga yung mga bagay na yung mga skills na pwede nilang pagkakitaan. Yes. Ayan. And syempre, nangunguna dito ang local government units. Yes. Sila talaga yung yung binibigyang pagkilala even Tama. ng chairperson ng Task Force Balik Loob na si Yusek Reynaldo Mapagu, dahil sabi nga niya yung convergence nila at yung kanilang whole of nation approach Yes. ay talaga namang, di ba, nagiging epektibo. Tama. So, yun, kung hindi nga naman kasi magkakaisa-isa itong ating local government units, hindi sila, di ba, hindi magiging matagumpay ang task force. Yes. Yan po sa kanilang programa na e-clip, di Yes. ba? Kasi yun ang laging binibigyang daan. So, mahalaga po ang inyong role. At isa pang mahalaga, na binanggit din kanina, nabanggit din kahit paano, di ba, yung halfway houses, Yes, kung yes. saan sila tumitira. Yes. Ngayon, yung sa Davao, alam mo naman ang tawag. Alam mo ang tawag. Yes, doon. Ang happy tawag? home. Yes, definitely happy sila doon dahil nakwento nung nag-live tayo, hindi Yes. ba? Siguro sa susunod na mga araw, medyo panoorin din natin or ano natin yung interview na yon, Yes. cut natin, tapos ipapanood po namin sa inyong muli si Miss Villar na talagang napakasarap ng kanyang Opo, at pagkakakwento. very excited din siya to share Yes. kung ano yung nangyayaring sistema Doon sa sa loob ng Happy Home. Ayan. And speaking of Happy Home, mga katropa, meron pong isang produksyon na ginawa ito ng Provincial Information Office. So, again, maraming salamat po sa Davao Oriental, ayan, Provincial Government. Kasi yung kanila pong Information Office doon ay gumawa ng video on Happy Yes. Home. Ngayon, ito po ang papakita namin. Medyo matagal na po itong na-produce, pero ngayon pa lang po ninyo ito makikita dahil noon po ito ay pinapakita nila din Yes. syempre sa mga kababayan sa Davao. Now we will show it to you sa lahat po ng mga nanonood Wow. worldwide, di ba? Yes. Na noon pa po talaga nag-umpisa naman ito, pero ngayon po kung makikita nyo rin kung paano or maikukumpara natin kung paano itong na-enhance. Yes. Kasi later on we will also show you a lot of videos, mga katropa, yung Yes. mga former rebels, yung kanilang storya. Ito po yung isa sa mga pinagdadaanan nila or ito po yung isa sa paraan ng pag-welcome Yes. sa kanila. Parang stop nila to. Right. Na pagka, tumutuloy sila Yes. doon pagka Siyempre, hindi naman pagkatanggap sila sa pwedeng kanila. pabayaan ng gobyerno habang sinacertify sila. Yes, Yes. Oo, ayan. Narito po, panoorin natin, mga katropa, ang video po tungkol sa Happy Home. Surrender ko tungod sa kapait sa ibabaw, kamingaw sa pamilya, kapoy sa bukid, kahadlok, magkasakit.
gusto lang po ko magpahulay na nga isip sibilyan. In 2013, the province of Davao Oriental was declared as development ready and conflict manageable area by the Armed Forces of the Philippines, following the successful implementation of its internal peace and security plan bayanihan program that won the hearts and minds of the people, with the military immersing down in the communities and taking an active part in the implementation of the provincial development programs. Aiming to sustain these gains on peace and development efforts, the provincial government, headed by then former Governor Corazon and Malanyaon, established a halfway house called Happy Home, a processing center for former Communist New People's Army rebels to help them in their transition to a civilian life. The first of its kind in the country, the Happy Home serves as a transition home for former rebels, providing an environment conducive for total healing, rehabilitation, and preparation for their complete integration into mainstream society. While it was initiated by the previous administration, the operation of the Happy Home is being sustained by the present leadership under Governor Nelson L. Dayanghirang. A strategic local initiative supporting the efforts to counter insurgency, this facility was established through the support of the Office of the Presidential Advisor on Peace Process, OPAP, and the Department of Interior and Local Government, DILG, through the Payapa at Masaganang Pamayanan, PAMANA. Aside from providing temporary shelter for former rebels, the Happy Home has also become a venue for the effective and strategized delivery of services under the Comprehensive Local Integration Program, or CLIP, enticing more rebels to surrender to the folds of the law and embrace the peaceful civilian life. Under the program, former rebels undergo a process for the seamless delivery of holistic government interventions. Aside from the Philippine Army and the PNP, LGUs and other institutions also facilitate the surrender of former rebels, after which they are endorsed at the 701st Brigade's Ugnayan Center to undergo debriefing as they begin the short course de-radicalization program. Before admission, social workers facilitate the assessment and processing of documents of the former rebels before they are enrolled to the program. Inside the Happy Home, staffed mainly by the personnel from the Provincial Social Welfare and Development Office, other stakeholder agencies also provide support and comprehensive services to former rebels, which include medical and psychiatric evaluation, psychological therapy and counseling sessions, group therapy sessions, team building workshops, spiritual enlightenment, moral recovery, sports development, recreational activities, and educational tours. In addition,
The Happy Home also offers long-term interventions such as the Department of Education's Alternative Learning System, ALS, that address low literacy rate among former rebels. Preparing them for their reintegration to the community. Former rebels undergo skills, vocational and livelihood training. An entrepreneurship seminar. Before they become recipient to the CLIP's livelihood and immediate assistance amounting to 65,000 pesos and the provincial government's livestock dispersal. Meanwhile, former rebels who are mostly farmers in their old community are given hands-on training on crop and livestock production at the Happy Home, which is part of the innovation being introduced by the Philippine Army's 701st Brigade to provide former rebels wider economic opportunities when they get back to the community. Pasalamat po ko sa pang-gobyerno, ma'am, kay gitabangan po ko niya, ma'am. Ako po kay sagtabang kay gitagaan po niya pinansyal para makapanukad po mi. Nakoy prinda nga motor. Nagadawat kong prinda og yuta na tindahan na lubi, nagapatanam ko po og lubi, saging og hayo po nga baboyan. Balik na ako sa gobyerno, nakita gyud ako ang kamayo sa gobyerno. Paghatag sa amo ang mga hayop para ipabuhi, makatabang po sa pagkuhan sa pamilya, ang mga ganastoon niya. Nakita po na kuhan po na ako diri nga ang pagkaharuhay sa amo ang pamilya nga ning baba ko na ako yung nahatag sa ilaha, nakapalit ko og galingong lote, balay niya, naga pautang ko kwarta na akong pahumayan. Due to its success, the Happy Home is now considered a model in the CLIP implementation, inspiring other local government units to emulate and learn from. Gaining nationwide prominence, the Happy Home has become a shining example of excellence in local governance that is worthy of emulation and recognition, made possible through the efforts of the past and present leaderships. Today, the Happy Home is being frequented by different provincial government units from around the country who wish to establish their own facility for former rebels, believing that this local initiative is an effective strategy in building and fostering long-lasting peace. Right, ayan po mga katropa, nakita mo ha, di ba? Naman. Yes, nung umpisa pala, 2013 yan, yun yung kinukwento ni Miss Balyor na yun nga, doon siya nag-umpisa, hindi ba? Yan po mga katropa ay halfway house na, sa Davao Oriental na tinatawag na Happy Home. Happy Home. Eh, sabi nga po dun sa video na ito ay isang transitional home kung saan dun muna nagsistay yung isang former rebel na habang
pinoprocess pa siya, and at the same time, doon siya nakakakuha ng mga other... Support. Ang dami nilang activities, no? Including yung tour. Yes. Napaka nakakatuwa silang makita na napupunta sa mga... Yung mga bagay na hindi nila dati na nararanasan, nararanasan nila dun sa happy home. It's truly a happy home at a very happy halfway house. No? Very much. At marami pa ngayon. Marami na sa mga susunod na edisyon. Katropang Bea, diba? Let's tour the halfway houses. Ayan, yes, very much. Ang ganda-ganda. Tapos, nakita po rin natin na hindi siya nagsimula siya way before. Pero dahil enhanced ng ating... Clip ka pa yun during that time. So ngayon, dapat ang tawag natin yan, happier home. Very happy. Kasi, dahil enhanced comprehensive local integration program na happiness nila. Yes, that's right. So napakasaya po dun sa lugar. Nakita naman natin, and nakakapag-provide din po sila ng mga basic services, and natutugunan din yung parang ilang pangangailangan, such as yung mga psychological help, and maski nga po yung mga spiritual exercises and mga spiritual guidances na po-provide din po nila, and as well as yung mga recreational. Syempre, hindi lang naman all about studying. Syempre, it's all about having fun as well. Of course. Ayan, ako, mga katropa, tayo pa, diba? Happy talaga tayo mga Filipino. It's really, diba? Iba tayo. More fun in the Philippines. Very much. Ayan, sabi ni, Brother Yusuf Mando, magandang hapon po. Sabi niya, Miss Belle Bagares Tinan, we are watching your very enlightening program and timely topic. Hello, Brother Yusuf. And kay Prince, hello naman. Ayan. So, mukhang little brother Yusuf yan. Ayan. Sabi ni Erwin, ayan, happy birthday. Ganda talaga sa happy home. So, happy birthday. Happy birthday. Sabi ni Bea naman ulit, seeing what Davao Oriental has accomplished makes me hopeful for the success of our program. Of course, diba? At saka yung mga marami pang halfway houses na binibuild, mga katropa, sa iba't ibang lugar yan sa ating bansa. Yung nakakakita tayo ng concrete example ng kung paano nag-forward yung movement ng ating effort sa pagtulong sa pagbaba ng ating mga former rebels. Talagang nakakabigay ng pag-asa. Yes. And then, happy birthday, Erwin Bulang from Paula de Castro. And his great work, happy home is really a home of hope. Keep it up. Oh naman, yes, that's true. Ayan, na-miss ko ang pagbati mo sa akin, Katropang Paula. Okay, ayan po, mga katropa. Alam niyo po, ayan, meron pong paanyaya, syempre, pwede pa ba nating ma-play, Ronald? Ayan, ang Undersecretary po, ang chairperson ng ating Task Force Balik Loob mula po sa DND, si DND Undersecretary Reynaldo Mapagu. Panoorin po natin ang kanyang paanyaya po para sa ating lahat, para po sa ating palatuntunan sa pagsuporta po ninyo, diba? Ayan po, narito at panoorin natin. Mga kaibigan, ako po si Undersecretary Reynaldo Battung Mapagu ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa at Chairperson ng Task Force Balik Loob. Inaanyayahan ko po kayo na palaging tumutok sa aming programa. Kung kayo ay may mga pamilya, kakilala o kaibigan na nasa kabundukan pa, ibahagi natin ang mabuting balita ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP na naghahandog ng mga benepisyong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na miyembro ng task force para sa mga kapatid nating miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front at mga taga-suporta nila. Ilan sa mga benepisyong nakapaloob sa ECLIP ay pabahay, trabaho, ayuda sa hanapbuhay, libreng edukasyon, benepisyong pangkalusugan at mga proyekto para sa komunidad. Marami na ang nakatanggap ng mga benepisyong ito at ngayon ay nagsisimula ng mamuhay ng normal kasama ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
At mga katropa, kami po ay nagpapasalamat din sa inyong pagtangkilik ngayong araw na ito sa atin pong palatuntunan. Abangan po ang susunod nating edisyon, syempre next week. On Thursday. Ayan, nga pala. Ngayon po ay Tuesday pa lamang. Live kami mga katropa. Anything can happen. Yes. Okay, katropang Zar, magpaalam na tayo. Maraming pong salamat sa lahat ng nakinig at nanood sa ating programa dito sa Facebook Live at syempre sa ating YouTube Live. Napaka high-tech na natin ngayon. That's right. Ako po si Katropang Zar and magkita-kita po tayo ulit sa Thursday, 4 to 5 p.m. Same channel, same page. Yes. See you. And sa ngalan po ng Task Force Balik Loob at ni Katropang Bea, ako po muli si Belle sa atin, nagpapasalamat sa ating technical group, sa panguna ni Ronald, si Sarge Dexter, si Leonor, Sarge Regine, ayan, at ang iba pa. At syempre kay Katropang Erwin Bulang. Mga katropa, hanggang sa susunod po, muli magandang hapon at maraming salamat. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. There are soldiers, and then there's us.